Tamang kaalaman, tungo sa malayang kaisipan. Ako po si Ferdy Isleta. Ang kultura ay susi sa kadakilaan. Ako po si Annie Luis. Isang oras lang ang kailangan. Ako po si Renena Peñas. At ito ang Padayon Presents the NCCA Hour. Sulong na! Padayon, the NCCA Hour. Sulong na! Ang ating kultura ay siyang bantayog ng ating kalakasan at kalikasan bilang mamamayan. Ito ang nagpapaalala kung sino tayo bilang Filipino. Gayon din sa mga bagay na ating pinapahalagan bilang isang bayan. Sa ating mga sining, tradisyon, kaugalian, selebrasyon, kabuhayan, mga paniniwala at kasaysayan, matatagpuan ang mga piraso ng ating pagkakakilanlan na kailangan nating pagdugtong-dugtungin upang mabuo ang imaheng tunay na sumasagisag sa atin bilang Filipino. Ang pagkakaiba-iba natin sa maraming bagay ay hindi dahilan upang tayo hindi magkasundo. Sa kabilang banda, ang ating mga pagkakaiba ang siyang mas nagbibigay kahulugan kung ano tayo bilang tao. Mas nagbibigay ng lalim at lawak sa ating pagiging Filipino. Kaya tara na't ipagdiwang ang malawak na espektro ng Filipinong karanasan, ipagdiwang ang lakas at ganda ng Filipinong kalinangan. Dito sa Sagisag Kultura TV. Adlaw Kamayo Hurot. Sa bagong kabanata ng ating paglalakbay, ay dumako naman tayo sa gawing timog ng ating bansa. Sa lalawigan ng Surigao del Sur, dalawang bayan naman ang aming susuyurin. Kanilang kulturang mga ambag, masidhing susuriin. Mga lugar na ating madidiskubre, dalay mga bagong kaalaman pangkalinangan. Natunay natin may pagmamalaki, kaya wag na magpatumpik-tumpik, tara na't kami samahan tuklasin ng Likhang Yaman ng Marihatag. Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, hukain mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan. Tayo ba'y mga tau-tauhan sa isang nulang bang kalawakan? Mga anino ng nakaraan,
alipin ng kinabukasan. Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, hukain mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan. Tayo ba'y mga sunod-sunuran sa takda ng ating kapalaran? Kaya ba nating paglabanan ang sumpa ng kasaysayan? Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, hukain mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan. Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, hukain mo sa lupa, baka naroon Kaya, heto na. Heto na yung tula ko, gamit ng mga pyesa na nakapagbabago sa bawat eksena, gamit ng mga papitik-pitik na salita at letra. Kaya tara na. Tara na't sabayan ako at ipagsigawan sa buong mundo na ang kultura ng Marihatag ang nakapagbabago sa amin dito at pinagmamalaki namin to. Kilala ang Marihatag di lamang sa kanyang produktong abaka, kundi pati na rin sa yamang marino na sagana sa kanilang karagatan. Gayon din, natatangi ang Marihatag dahil sa kanyang wikang kamayo. Na mabawas-bawasan ang kagubot nga ni sa kanami sa Surigao del Sur. Sa rehiyon ng Caraga, matatagpuan ang bayan ng Marihatag. At isa ito sa mga munisipyong matatagpuan sa baybayin na lalawigan ng Surigao del Sur. Ito'y nahati sa 12 barangay at may layong kulang 115 kilometro mula sa lungsod ng Butuan sa lalawigan ng Agusan del Norte. Ang mga hangganan nito ay ang bayan ng San Agustin sa timog, mga bayan ng Caguait, Tago at San Miguel sa Hilaga, ang bayan ng Prosperidad sa lalawigan ng Agusan del Sur sa kanluran, dagat ng Pilipinas at karagatang Pasipiko naman sa silangan. Yung aming town, Marihatag, sa third-class municipality. Marihatag people is a farmer and a fisherman. There are some professionals here in Marihatag. We became only a municipality during the time of President Magsaysay, when there was a Republic Act passed in 1962, creating Marihatag to be a separate municipality from Utiisa. Kasi yung aming town, Marihatag, hospitable yung mga tao dito. Kung mayroon fiesta o ano mo, December, Pasko, ang mga tao kung makapunta sa bahay, makakain sila, anong mga gusto nila ipakain sa mga tao. I am very interested to preserve this, whatever historical documents that talks about our municipality. Gumawa din ako ng council called Padayon Kultura to undertake the needed research and study about our past and our Kamayo culture heritage. On the other hand, gusto ko din ma-preserve ang tribal community namin dito sa Marihatag. And there are representations
made now to partner with Gawad Kalinga in our plans to establish the village of our indigenous people and provide them housing and some sustainable livelihoods within their community. Sa pag-aaral ng kasaysayan ng ating bansa, tayo'y kapos sa mga kaalaman patungkol sa ating nakaraan, bago pa man nagdatingan ng mga Espanyol sa ating bayan. Kaya naman ang pagdiskubre sa mga panibagong kaalaman tungkol sa ating kasaysayan ay tunay na nagpapasigla sa mga hangaring muling pagtuklas sa ating bayan at muling pagkilala sa lahing Pilipino. Dito sa Marihatag, matatagpuan ang ilan sa mga kwento ng ating nakaraan bago pa man nagsimula ang panahon ng kolonyalismo sa ating bansa. Halina't ating pakinggan ang ilan sa mga historya noong unang panahon. At sa oras na to, ating balik-balikan ang sinasabi nilang kasiyahan. Hindi yung nakaraan na paulit-ulit ka nalang pinapaluhat sinasaktan. Pero seryoso, kasiyahan sa balik Marihatag mong malalasap at madadama na parang malafiesta ang saya. Sa lugar kung saan nabugso ang dugo ng kaisa-isang dato, Dato Inok na maalamat ang istorya ng bawat eksena at sistema. At sa wikang pinagmulan at sa wikang pinagmamalaki, sasabihin ko sa inyong, pure kamayo kami. Not many people of Marihatag know na Marihatag was once occupied by Dato Inok, was a fierce chieftain here who sent a shockwave to the Spaniards at that time kasi he was rampaging neighboring places like Leyte. He was abducting people from Leyte para gawing slaves niya dito. At because of that, the Spanish government natakot sila na baka mag-disintegrate tong Mindanao. Sabi nga sa libro ni Father Peter Schurz na no one dares to go to his domain. Ganun yung reputasyon ni Dato Inok na kung isipin namin dito sa Marihatag, may pagmamalaki ng mga Marihatag noon na once upon a time talagang itong lugar pala namin dito, hindi ito na napapasok, hindi ito nakakonquer. So in the early 16th century, the Spanish missionaries were able to drop by Marihatag. Dato Inok did not want that they will stay here. They went back to Tandag. They planned to convert Dato Inok. So Fray Juan de la Madre de Dios has all the courage coming to Marihatag alone without any soldiers. So when he was arrested, Dato Inok was astounded why this man was so courageous to come to Marihatag alone without any companion. Since he was a Spanish missionary, the wives, because Dato Inok has so many wives, were very inquisitive. So later on, for how many days that Father Juan was in prison, he was able to convince one of the wives to be baptized. So it was that wife who convinced Dato Inok and the rest of the people to be baptized. So later on, Dato Inok was baptized and converted into Christianity. And finally, he was made the commander of the port of Tandag. In English, the kamayo means yours. So probably ito yung time na where they were delineating the areas of Dato Inok. Siguro, that's yours, yung mga ganon. So that was referred to the people that Kamayo people occupies a particular portion of the coastal here in Surigao Sur. Presently, makikita mo yung Mandaya tribe. They occupy greater portion of Davao Oriental. However, there are also Mandaya tribesmen here in Tago, Surigao del Sur. So, magtataka ka what's composing in between from Davao Oriental to Tago. So, it's like 150-kilometer stretch. Nung nabasa ko dito sa Caraga Antigua ni Father Schurz, itong libro nito, it states here that Dato Inok, during his time, he became a lord of a very vast territory. And this is the tribe that's known to be Kamayo. Kaya that will, probably that will really explain the fact kaya may occupancy ng mga Kamayo tribe and they became the subgroup of the Mandaya.
Hindi lang kwentong kasaysayan mayroon ang Marihatag. Kwentong bayan at alamat, sila'y meron ding maiaambag. The name Marihatag was named Marieta in honor of the daughter of the King of Spain. But later on, as the years passed by, because there was a woman living in Marihatag, an enchanted woman, according to legend, who was very, very kind to the people. So in our own dialect, because the name was Maria Manggihatagon, they spelled that later on to shorten it as Marihatag. But later on, because of the raiding of the Moro pirates during the time, there was another version that there was a beautiful maiden here being asked by the Moros, that if they are going to give Maria, they will not pillage or burn the town of Marihatag. So Maria was given to the Moro pirates to avoid being pillaged or burned by the pirates. Mula sa likha at likas na yamang tanawin, sa bayan ng Marihatag, hinding-hindi ka kukulangin. Lumakad ka man sa bayan, mangakyat sa kabundukan, o sumisid sa karagatan, tiyak ikay mapupuno ng mga panibagong karanasan. Ay sabi ko, lilibutin natin ang lugar na to. Kaya sakay na, ano pang hinihintay mo? Sumabay ka na dahil sa biyaheng to. Pupuntahan natin ang lugar kung saan di pa masyadong napuntahan at nadiskubrihan sa kadahilanang malayo man, pero sulit naman. Pero tika lang, dahan-dahan lang baka sa lugar na to, mahulog ang loob mo. Mahirap na walang sasalo sa'yo. Pero sigurado naman talaga ako na mahuhulog ang loob mo sa mga biyayang nakapaloob sa Marihatag kung saan nakatayo ako habang ibinabahagi sa inyo na may Anda Falls pala kami dito, Kapugo Falls, Adgay Falls, Kanimon Falls at Magkalikong Falls. Ang Marihatag, maraming falls. May mga virgin forest din kami. Yung iba sa amin yung taga dito, hindi pa nakapunta kasi malalayo. Pero pag nakapunta ka na doon, worth it. Worth it kasi yung adventure, yung experience, nandun na lahat. Ang Magkalikong Falls ay under river. Pagpasok mo doon, may isang falls na rin. Meron din kaming ang tinatawag nilang palasyo. Palasyo na galing pa sa Hapon. Makikita mo yung bato, ang lawak, ang laki. Malalaki talaga at saka yung view. Pagpasok mo sa palasyo, akala mo yung palasyo na palasyo, bahay, pero hindi. Bato lahat at saka marami din ugat. Yung Kapugo Falls, may 3 palapag. Yung upper, medyo maliit pero malawak. At saka yung pangalawa, pwedeng may falls din at saka may canyoneering. Pwede din doon. At saka yung last, sa baba, malawak at saka ang gandang tingnan. Yung Adgay Falls naman, malamig. Malamig lahat yung mga falls. At saka ang blue, makikita mo talaga ang linis. At saka yung Andap Falls. Yung Sabang Falls din sa Andap. Well, the Andap Valley is really a virgin forest, probably the last virgin forest in our country. Sana ma-preserve yun. Sana ma-preserve yun. Kasi magandang tanawin doon. It's really a forest. It's nature and it's unspoiled. Ang Marihatag, hindi lamang para sa mga hikers. Meron din kaming surfing spot na may beginner po at saka yung advance. Maganda yung alon pag typhoon swell kasi malakas yung habagat, tapos maging offshore yung alon, maganda yung bigay dito sa harap. Pero during amihan, may spot din kami na tago sa hangin, doon sa kabila rin. So kung mahangin sa kabila, doon kami sa kabila. Mahangin sa kabila, doon sa kabila. Ang Marihatag is good for beginner to advance. May mga alon kami dito na pwede pang expert pero seasonal lang. May bagyo, may low pressure area.
Yung mangroves, hindi lang sa isang lugar lang. Meron din kaming sa tugpungan, sa poblasyon, na 82 hectares. At saka yung sa Amuntay, meron itong 81.9 hectares. Pwede ka rin doon magbangka sa mangroves. Ang naadri sa among barangay Amuntay is ang mangrove namo. Din mga kinhason, din mga isda, nga nagkalain-lain nga mga isda. Labi na ang alimango, daghan ang among alimango diri. Kalain-lain nga mga kahoy, mga kanang sa Tagalog paibon. So ang banak, ang meaning, barangay Amuntay nagkahiusang mananagat alang sa kalambuan. So ang banak mo'y nagmanid sa mangrove o kaning piskids. Gibuo lang kami para lang na ay makakabuhian, dugang kabuhian sa mga tao. Ang among mangroves is naay 81.89 nga ka hectares. Diri sa barangay Amuntay na ami kuan lobster culture. Then nami mga fish cage. Ako membro sa banak, usa ka mananagat o manguha og sidling ng banagan. Dako ay katabang sa lobster kay ang mga tao na naglisod iya gyud matabangan og magakuha ng mga panginabuhi. Ang katong naglisod iya gyud makuha og baligya nimo makapayat ka og pambugas. May ano kami, may fish cage. Nagbuhi kami ng bangos at saka mga siganid. Ang ginahimo sa banak mikiglabi sa nagkalain-lain na mga ahensya aron nga makatabang ni sa mga membro. Among giampingan ang among mga mangroves kay mauni ang makahatag og protection kanamo labi na sa panahon sa bagyo, nalayo mi sa ingon pa nga tsunami. Nako, Tricia, masyado ka na yatang madrama. Remember lang hindi pa tapos ang biyaheng to. Liliko pa tayo papuntang dulo hanggang marating ang sinasabi nilang tripak na dinadarayo. Used to be the port before here in Marihatag. Both sides are water. Eventually, through time, nagtataka lang kami dito sa Marihatag kasi nagkakaroon ng isang isla dyan. Because of the sediments that was carried by the water, the sands were transferred there. Kaya it formed into an 11-hectare property. We can really say that that particular portion is a creation of nature, which the LGU has turned it into a tree park. It's very interesting to note that yung dagat mismo ang gumagawa ng islang yan. The patron saint of Marihatag is Santo Niño, the Holy Child. That is why, for that very reason, the Festival of Abaka is really intended for the praise and worship of the patron saint, the Holy Child of Marihatag. In terms of defining faith for the Marihatagnons, I think they have really entrusted themselves to the patron saint in all their movements, taking it as a devotion and a deep belief in God through Señor Santo Niño. And I have found it very easy for them to relate their faith because every now and then there is no other choice. They have to do a devotion, a total devotion to Señor Santo Niño. I would say this is a paradise, a promising paradise, situated here in the northeastern portion of the archipelago. And I hope the leaders, those people entrusted with the powers of the government, would be able to really push this place to progress and development because it's very promising. A coastal town such as Marihatag, we have so much to offer. Sa bawat paglalakbay, ikay meron makikilala. Sa aming pagpunta sa bayan ng Marihatag, kami sa taong ito ay humanga. Siya ay di lamang mandirigma ng alon, siya rin ay magaling magpinta. Kanyang kahusayan sa pag-awit at pagtipa ng gitara, dapat mo rin mapakinggan.
Mga paint na ginagawa ko sa ngayon is sunrise, sunset, seasides, yung mountains. Yun yung mga paborito ko kasi yun yung available dito sa Marihatag. Nag-study ako sa MSU, Mindanao State University. And doon, nag-start ako ng charcoal, pencil. Hindi ako nakapagtapos doon. And then, 2 years ago, nag-start ako ng painting. Yun. Dream ko na maging icon sa Marihatag. Pero sa ngayon, yung aim ko lang, maybe next year or few years, makapag-exhibit ako ng lahat ng gawa ko. Then, gagawa ng school or something. Actually, late na ako talaga nag-surf. Nag-start ako ng surfing at the age of 26. Na-influence kasi yung surfing dito sa Marihatag is around 2008. We started with 2 boards and then hiram-hiram lang, hiram-hiram. And then, ayun, nakabili yung ibahan doon, lumago. Isa sa mga ipinagmamalaking kayamanang kalinangan ng lalawigan ay ang pamayanan ng mga manobong mamamayan. Dito sa Marihatag, kultura ay kanilang mas pinapasigla, mas binibigyan ng katangian. Sa kaliwatan ako na Manobo tribe, ang kanako ya sinatian sa tribe Manobo sa kanako lolo, matag tuig maghimo gad ito ng kahimunan pag sa ulog naan sa katuigan ng sulundon sa tribong Manobo. Kay niya ang gamiton ng una baboy, kamanyan, buyo o ining pangayam. Niya maghimo ng bangko-bangko ngaon ibutang inlula misa, humang panawag-tawag, panawagon itong mga taghuya ngan siya na lugar, tawago naan, apil ang mga ladungan na kanaan mga kaliwatan, human sa pagpanawag-tawag naan, usa, imbitahon itong kanaan mga ginsakupan, kaan, dapaw-dapawan, ilaong pa, hungit-hungitan, puhan ang sudan, kanon niya idapaw kan mo yan kanon kuan sa maghimong kahimunan pinakaubos duha ka adlaw ngadto sa tulo pirmi kaan sayaw tingin pahinomdom sidton yaga kandak siya na party. Siyempre, hindi mawawala ang pagkain sa ating listahan. Sa tingin nyo ba, bayan ng Marihatag, sa larangan ito ay magpapaiwan? Kanilang bayan ay di patatalo pagdating sa produktong marino. Gayun din ang kanilang kalupaan, pagkais, sagana at talaga namang mayaman. Halina't tikman ang ilan sa mga ipinagmamalaking produktong pagkain nitong bayan. Tayo'y huminto muna sa pagsasalita at baka tayo'y maubusan. Ako po, si Leonora de la Serna, nakatira dito sa Purok Katipunan, Marihatag, Surigao del Sur. Ang una kong gawin, mag-ano ako ng itlog.
margarine, asukal po, yes po, saka oil. Tapos ihalo itong ingredients. Pagkatapos paghalo ng sangkap, haluan natin na tubig. Pagkatapos natin haluin ang harina, kailangan lagyan naman natin ng mantika. Pag nahalo na ng maigi, kailangan ko na po mag-slice para gawa ng tinapay. Ito po ang hulmado nating tinapay. Isasalang na natin sa pugon. Kukunin ko po itong tinapay para lulutuin na po. Maghihintay po tayo ng 3 minuto, maluluto na itong tinapay na ito. Halina tikman niyo ang pan de pugon ni Aling Nora dito sa Marihatag, Surigao del Sur. Magandang araw po sa inyong lahat. Kami po ang mag-asawang Jaime at Emeline Magaliano po. Ngayon po, ipapakita po namin sa inyo kung paano po gagawin yung banana chips. Una po ay babalatan po yung saging. Ang saging po na ginagamit namin ay yung saba. Pangalawa po, itsa po yung saging, tapos po huhugasan. Pagkahugas po ng saging, kailangan po siya nating ilagay dito sa salaan para po matanggal yung tubig. At pagkatapos po nun, pwede na siyang lutuin. Ngayon po, dito na po tayo sa pagsalang ng saging dito sa kumukulong mantika. Ngayon po, gagawa po kami ng syrup. 1 kilo ng asukal, 2 liters po ng tubig para po dito sa asukal at kalahating kutsara po ng asin. Ngayon po, kukunin po natin yung banana chips. Ilalagay po siya dyan sa syrup. Kailangan po siyang haluin ng mabuti para po tumamis at saka kailangan po siyang mag-stay muna ng mga 5 minutes. Pagkatapos po ng 5 minuto, ililipat po siya dito para po ma-drain po. Pag pag matuyo na, ibabalik na siya dun sa kawa na may kumukulong mantika. Ngayon po, hihintayin po natin siya na mag-golden yellow at luto na po. Ito na po ang malutong at masustansyang Kyle and Kate banana chips ng Marihatag, Surigao del Sur. Marihatag sa kasaganahan ay di lamang makikita sa kalikasan, pati sa kasiningan sila'y marami ding ilalaban. Kung sa mga naunang nagtanghal ikay humanga na, heto't meron pang humahabol bukod sa awitin, may sayaw pa. Marihatag, maglaon ka sa among kinabuhi. Ikaw ang tuguran sa among mga damgo. O Marihatag, lungsod nga mahal ko. Ang imong katahong o Marihatag, kalipay sa imong mga anak. Ang kaligong sa imong baruganan, mao'y nagdasig ka na mong tanan. Marihatag, aniaan, mga anak, andam kami nga, uwalagad ang kinabuhi, among ihalal.
Aba, hindi matatapos ang ating paglalakbay sa bayan ng Marihatag kung hindi natin aalamin. Produktong abaka para sa inyong kaalaman ay isang sagisag kultura din. Iba't ibang produktong nililikha mula sa napakahalagang abaka. Bago pa man maging tsinelas o sombrero, ating silipin ang paggawa mula sa simula. The abaka is very abundant here. It thrives in the soil of Marihatag, especially in the mountains. Ang dami dyan. So dito sa Marihatag, may 3 barangay dito na karaang pangunahing hanap buhay ng mga tao, yung abaka. Tsaka sa mga lugar na yan, karamihan din sa mga tao na nakatira doon, mga lumad. At saka sa barangay Mahaba, nahati siya sa 2. Lumad at saka yung litinyo. Ang litinyo, siya yung magaling siya mag-alaga ng abaka. Kasi galing sila sa liti, nasasanay sila doon. Pagdating dito, yan yung kaagad tinatanim nila, yung abaka. Lininisan yung paligid kasi pag hindi mo malinisan yung paligid, masisira yung abaka at saka pumapayat. At saka yun ang pinakamadali madapuan ng sakit. Kaya kailangan mo siyang linisan ng paligid bago mo siya i-cutting. Pagkatapos cutting, kailangan kung mag-cutting ka talaga na yung sagad talaga sa puno. Kasi hindi mo kailangan cuttingin dito sa ibabaw. Pagkatapos nun, yung balat niya, binabalatan. Kung ang isang tao talaga kung magbalat, kailangan mabuo mo yung isang balutan. Yung tinatawag na isang balutan, yung isang pasaan. Dadalhin mo sa makina, yun na yung pinaprocess dito. Bira, dadalhin yan sa araw para ibilad. Marihatag, abaka'y tunay na sagisag kultura. Ngunit halaga nito ay di lamang sa kabuhayan makikita. Mga hibla ng abaka'y nakalala rin sa pagdiriwang ng bayan. Halina't tayo sa kanila'y makisaya, tumayo't makipagsayawan. Ay ate, kuya, oras na, uwian na kayo. Sige na, bumaba ka na. Ayaw mo ba? Parang enjoy mo yata. Kasi pupunta pa tayo sa kabilang banda kung saan matatagpuan ng ngiti at saya. Sa taon-taon na pagdiriwang ng kapistahan ng Senyor Santo Niño, habang dahan-dahan hahatakin papalapit kayo sa iba't ibang uri ng pakulo na nagiging sanhi ng ngiti at pagtawa niyo. So this festival is aimed at celebrating the abundance of abaka in the mountains of Marihatag. Abaka became part of the livelihood of our people because it thrives in our place. This festival is actually still on its baby stage. We just celebrated the 3rd year of the festival last August. Next year, I plan to add even more activities for our festival and make it as grand as possible. And I wanted to invite our neighboring municipalities in the province to compete in our street dancing competition. I hope you can all come and visit Marihatag again and join us in our Abaka Festival celebration. Kaabak
mo sa abaka nagmalikon ang tanan. Bisan sa kalisdanan dili gud mapukan, kay ang katawhan susama sa abaka. Giluligan ka sa kahitasan, o marihatag garbo ka sa tanan. Abaka, abaka, tinungdan sa taglang luta, mahandi sa kinabuhi, garbo sa lungsod ka. Abaka, abaka, magudya ka isa ulog ta, ihalad alang kang Senyor Santo Niño. Ania kami nangaliyang, nagampo nagpasalamat. Kanimo, Senyor Santo Niño, iyahi kami sa kanunay. Sagisag Kultura TV. Abaka, abaka, tinungdan sa taglambuta, mahandi sa kinabuhi, garbo sa lungsod ka. Abaka, abaka, magudya ka isa ulog ta, ihalad alang kang Senyor Santo Niño. Halad kang Senyor Santo Niño. Abaka! Mga kalumunan, amo ini ang Likhang Yaman ng aming lugar, ang pinalanggang naming Marihatag. Isa na naman bayan ang ating nilakbay at nakilala. Kanilang ambag pangkalinangan sa Pilipinong kultura'y nagdaragdag ningning at kasiglahan. Ating tinuklas ang kanilang natatanging ganda at lakas na sa kanila ay tunay na sumasagisag. Ito ang Likhang Yaman ng bayan ng Marihatag. Kami linggo-linggong samahan sa aming paglalakbay, inyong pagkilala sa ating bayan naway mas mapagtibay. Ako si Lara Maige. At ako naman po si Akihiro Blanco at ito ang Sagisag Kultura TV. Saan man makarating, sino mang makapiling, aangat ang galing habang buhay Filipino. Tumikot sandaang mga isla, magkakahiwalay ngunit nagkakaisa. Tahanan ng aming lahi, mga pook na aming ninimiti. Puno ng kasaysayan, puno ng hiwaga, sa mga lugar na ito nakatanim ang ugat ng pagka-Pilipino. Ako ay Filipino, ako'y makadiyos. Ako ay Filipino, ako'y makatao. Saan man makarating, sino mang makapiling, aangat ang galing habang buhay Filipino. Kami ang lahing kayo manggi mula sa buhaw ng langit at dagat. Mula sa pulang alimoy tugo, hinalo sa dilaw na araw at bituin. Yan ang kulay ng katatagan, yan kulay ng kahitingan, buong kapang na sumisigaw. Yan ang Pilipino. Ako ay Pilipino, ako'y makadiyos. Ako ay Pilipino, ako'y makatao. Saan man makarating, sino mang makapili, aangat ang galing habang buhay Pilipino. Sabay dala ng pagkakataon o sadyang pinuot naging okasyon. Pagdiriwang ang aming kasiyahan, ipinagbubunyi ang kalayaan.
In humble huts all across the archipelago, important work is taking place. It is the work of teachers and students coming together to preserve tradition, blending the ancient knowledge with engaging teaching methods, enlivening for a younger audience the ways of the past, or simply bringing communities together to judge what is valuable, what must be taken on the journey forward. In this season of Dayaw, we visit the schools of living traditions to listen to the voices of those who have made it their mission to preserve cultures, to see in the eyes of the young a world that they will gladly inherit, preserve, and pass on. This is what it means to be sisidlan, a bearer of culture, a school for living traditions. Mention the island of Basilan and immediately images of civil strife, insurrection, and unrest come to mind. No thanks to the many official circulars that paint the island as a place of danger. And yet, it seems a great disservice to the Yakans, the indigenous people of Basilan. The Gawad sa Malilikha ng Bayan has honored 2 Yakan traditional artists for their efforts to preserve and promote the musical and weaving traditions of their people. Who are these Yakan exemplars and how have they served as vessels of Dayaw? More importantly, how are their art forms ways to peace and cultural preservation? Complexity and sophistication. Many scholars have marveled at how Yakan visual arts and music, especially, require great concentration and skill. In the field of music, Uwang Ahadas is a virtuoso whose mastery of Yakan rhythms and instruments has stimulated a renewed interest and study in this most dynamic form of Yakan intangible heritage. Kaya niya naisip na gumawa ng gabang dahil noong una, wala pa silang agong malaki. Kaya sabi ng tatay niya, mauna mo na siyang matuto sa gabang. Dahil marunong na siyang gumawa ng gabang, gumawa na siya ng kwintangan gayo, yung uday kulintangan. Kalinda ko yan, ta kwintangan tayo. He is a master of all the instruments of the Basilan, of the Yakan of Basilan, and I know very few people in this country who has mastered all the instruments of his community, of his ethnic or cultural community. He knows almost all the important repertoire pieces, no, for the kulintang. The kulintang of the Maguindanao or the Maranao has 8 gongs. The kulintang of the Maguindanao or the Maranao tends to be more melodic in the way it is played, simply because there are more notes. However, among the Yakan, the kulintang usually has only 5 notes. How you cannot play so many melodies with only 5 notes. That's why their concept of music is highly rhythmic, and to the use of what is called interlocking rhythms. Interlocking rhythms are you play simultaneously different rhythms at the same time. You are able to create melodies. Is able to play nuclear melodies using interlocking rhythms, and I think the most rapid way of playing the kulintang is found among the Yakan. Uwang Ahadas uses the same technique
in playing the gabang. Gabang is a bamboo xylophone made with 5 bamboo blades. No? The gabang is a very beautiful watery sound. You seem to be hearing drops of water when you listen to the gabang. There's another instrument called the quintangan kayu. There are 5 lugs, long lugs of different lengths. And again, there are 5 instruments. You play this in a way similar to the gabang or similar to the quintang. You know, the sounds of the quintangan kayu really reminds you of the sounds of forests, of the rivers, and really very soothing to the ear. Dayaw has been fortunate enough to document the work of Uwang Ahadas many times. His visual impairment has never been an obstacle to his continual creation. Instead, this blind virtuoso seems to always lead his audience deeper into the labyrinth of rhythms, patterns, beats, repeated and improvised on. Because he's blind, he is able to teach by holding the hand of the student and guide the students until the student learns how to play the instrument, whether on the quintangan kayu, the gabang, or the kulintang. And of course, there are other yakan instruments that he is able to play. And he has dedicated more than 30 years of his life to teaching how to play this yakan musical instrument, not only in his village, but in many other yakan villages in Basilan. Ko Sulong tao na ko ngaya lumingan ko. Masaya na siyang tumugtog, mag-isa, learn from his father. Tapos naghanap na siya ng mga magiging kasama niya sa pagtugtog. Yung mga barkada niya sa pagtugtog. Kaya naging masaya siya sa pagtugtog. Padyak-adyak, naus magpasudanan pero dugok makanakin din siya ako ngaya. Ano bisa na po may sakahin. Marunong tumugtog yung lahat ng anak niya, pero si Sanira, sabi niya dahil matanda siya, panganay na anak, mas lalong marunong si Sanira kaysa sa yung mga younger ones. Marunong siya lahat. Nainap ko kayo malabay na siya. Kung maganda ang music niya, gusto niya lahat ng tao sa Pilipinas, kopyahin yung music niya. Siya na siya. Is there a link between the musical complexity and the other art forms of the yakan? In this courtship dance, recreated by the late national artist for dance Ramon Obusan, we see how the bodies of dancers respond instantly to the patterns of the music in ways which are courtly, elegant, and dynamic.
The same density of patterns, the same repetition of motifs on a more minute and tangible scale applies to the traditional dress of the yakan. Renowned for their dense and colorful weaves and for the vast repertoire of visual motifs and weaving techniques, the yakan make for the most striking and fastidious dressers. Men and women share the same articles of dress. The trousers or sawal, embellished with slim stripes. Each stripe is a succession of minute designs, repeating. The baju yakan for men and the pagal bato for women is a button-up shirt in silk or hand-woven fabric. This often embellished with brass or silver buttons or batawi. Adding both texture and color are the layers of fabric, shoulder cloths, head wraps, overskirts, girdles, each one in a different pattern. Isa lang ang saputangan po may isang mata, tapos may 5 mata, tapos may 8 po, tapos hanggang 24 po, meron po. Yung ibig sabihin po ng mata, yung diamond. 13. Kasi may isang diamond lang, tapos may 5, hanggang 8, hanggang 20, hanggang 18, depende po sa design po, depende po sa anong gusto mo. Kakaiba po ang design ng sinaluan kasi may parang bamboo design po, tapos meron din po parang crab design, tapos meron po yung diamond na design, at saka meron po yung parang ahas-ahas design ang pinantupan para sa skirt po. The yakan follows a different tradition because the handmade tapestry or table runners are also use some kind of embroidery pattern, and that mixing it with the use of the weaving loom, and this is very difficult. They produce hundreds and hundreds of designs, not only for tapestry or table runners, but also for headdresses, also for skirts. And if I paraphrase from Dr. De Baradas, who was a cultural historian, he says that among the most complex of weaving traditions are found among the yakan as well as the bilaan for their excellence in their weaving. It is in the work of another Yakan Gamaba awardee that all these patterns come together. Separate pieces, all adding to a unified and magnificent whole. So far, you've sampled the intricacies of Yakan art through their dance, the music, and through the virtuosity of Gamaba winner, Uwang Ahadas. In 2018, another traditional artist from the Yakan was accorded the distinction of Gawad sa Malilikha ng Bayan. A weaver, ang balang ausalin of Paranbasak Lamitan, carries in her loom and in her hands a whole tradition of intricate and technologically precise patterns, all just as complex as the music you've heard.
while other Gamaba recipients in the field of weaving have been cited for their mastery of the abaka-ika technique. Ambalang Ausalin was recognized for her mastery of the tenun, or tapestry technique. It is a difficult technique where raised patterns are produced on a cotton ground, producing a textile that is both visually arresting as well as highly textured. The tenun technique is most showcased in the seputangan, the square textile used as a head wrap, a shoulder cloth, or a waist wrap by both Yakan men and women. The seputangan features a central square with diamond motifs, each one containing, within its corners, varying cruciform patterns. Two other hallmarks of the Yakan weaving tradition are the suwa bekat, or cross-stitch embellishment, and suwa pendan, an embroidered embellishment. Both are found in the wraps and overskirts of Yakan clothing, especially in the sinaluan textile, for which the Yakan weavers are most famous. These textiles and their techniques are specialties of this 75-year-old weaver. Ambalang Ausalin was born to a family of weavers, famous throughout Basilan for their fine work. She learned the art of weaving from her mother, who trained her daughter when she was still a girl of 10, inculcating in the young Ausalin a consciousness of her clan's renown. Curiously, Ausalin remembers she was first taught to weave using strips of coconut and banana leaves. Good cotton threads have always been a scarcity among the Yakan, and young weavers could not afford to waste precious raw materials while still learning. Apo ko, medyo marunong siya sa ano. Ano na siya nakakano sa ano. Sa 12 taon na siya, ano na siya sa Diki, Danya. The young Ausalin was a fast learner. She remembers how at 12, she was able to accomplish the weaving of a textile through the difficult bunga sama process, in which a single design element requires thread to be passed 70 times through the loom. A mother of 3, she is proud of the fact that the legacy she inherited from her forebears has been passed on to her 3 children, Bertie, Vilma, and Damli. Among the Yakan, it is not unusual for men to take to the trade of weaving. Ba't niya naisip yung design? Paano niya naisip yung design? Na pagke miyan ano, pinag-sedi, isab miyan, may sainin sedi. Kailangan iba-iba daw yung mga design kasi hindi pwede isa ang design. So meron ng power na design. Kaya niya ginagawa yun. Wala siyang tinitignan na sample. Maisip lang nila yung ginagawa niya ganun kasi marami daw magustuhan ng ganun. Nabalik-balik ko. Nandiyan pagke sakay ko nga na sa inin. Sa pamamagitan nito, ikinala sa listahan ng manlilikha ng bayan ang pangalang Ambalang Ausalin, Yakan Tenun. The Gamaba honor has only stoked her passion to continue teaching the intricacies of Yakan weaving to more of her community members. Most people thought that giving the award to the Yakan is not a priority because we find so many weavers still alive. But when we counted the number of weavers, they are,
less and less now than before. So again, there's a danger that if we don't really support this with an award, the younger people might think that it's not important. So we really have to support it from the center. And the support from Manila really encourages the people, it really empowers them so that Ambalang or Salin will really be inspired to continue this and teach. That's really the duty of the Manilikan Bayan, to make sure that she or he transfers this skill to the younger people in the community. Ito niya may personal siyang may personal siyang project at saka para makatulong siya sa mga pamilya at saka makatulong siya sa mga kabataan. She bemoans the fact that little has changed since she was a girl. Good cotton threads are still in short supply in Basilan, and there are many more students to be taught, many more intricate traditions that must be preserved against the onslaught of war and unrest. In the season of Dayaw, we have traveled to areas in Mindanao that are far off the beaten track, areas where the Lumad culture thrives in spite of militarization, social and civic unrest, and exploitation. If we must value the arts of this indigenous people, must we not also feel a deep-rooted concern for the issues that threaten their very existence? Yet, as we have seen in the episodes featuring the most recent Gamaba winners, creation, skill, and tradition are passed on despite the often life-threatening odds. In these textiles, we find ways in which the indigenous preserve peace and identity. But for how long? What else must be done to ensure the continuity of life and the continual creation of Dayaw, our knowledge, our pride?